Yo, what's up? Nga mga on. Mag-pray sa day bago ma. Pray. Showy ko. Isa gusto lang napili. Ala. Pa! The bursho. Ano na? Yes! Pibrayan po dahil. Oy. Ayo. Sabi lang. Bitaw. Yes. Yo, buksok. Dili free. Buksok no. Daw, jagan mo kita inana ko daw. Buksok. Amorok kwan, amorok. Isda. Pag-isda pa na. Isda, bitaw nga. Alam ang dili. Uy, fish mo na. Sana ko na video nagkatumbang na. Wala pa to ano. Hindi na kaya videohan. Ikaw mo kuan kay video. Tutang yung dito ko ulit. So na kayong testing mo na. Tutang ra. Dinin niya. Magita ni Otsi mo sa. Lang. Bye day. Oh, lagi. Ikaw, betul kita nila. Sige na, may magkuha ng prayer na. Sige na. Diyos! Sige na. Happy birthday to you. Yes, hatag daw nila na sila ng card ni Kuya. Na kung may pabasa nila ni Kuya Joshua, ilang gihimo kagabi. Isa tuloy ito itlog. Sige nga ni mo asawa Joshua? Virginet. Virginet? Oh, asawa. Virginet. Alam mami, ilang gihimo nila ni. Hi Kuya Joe, salamat sa pagtulong ng basketball. Happy birthday Kuya. God bless you. More blessings to come. Oh, kiss. Cheers. Hi Kuya Joe, happy birthday. Thank you sa inyong paghatag na ko. Mistik ko. Happy birthday Kuya. Yes, God bless you. And more birthdays ko. Kiss. Eh. Dako, mapasin? Okay. Manas kuya na ulhi sa kuya. Sud mo ay. Ito sikas. Wala din ako. Wala na dryer. Ako din Pwede ka sa lang voice swap. Paswap sila ko no. Ako ay buwan. Kayo na ha.
Ya, dapat bangko. Hindi na sa ako nangyayari. O, dali ko. Ayan, ako yung una, Neng. Ako yung luto, ako yung una. Plato. Una ang subo para kay Mami. Carmelite 73. Unang subo para sa'yo. Happy birthday. Carmelite 73. Tara. Sila dapat ang kutsara. Hindi mo dapat ang plato. O, daraan ka ng kutsara. Ha? Great sa, great. Maoting ka. Maoting ka. Surprise dito siya. Papan. Isa may ilaw na usap. Hindi, bayaran na. O, paday mo yun. Ah, sabihin mo. Bagay, gispe na ni Bintong. Di mo ngayon ang story na yun. Di na hingaw nun. Diba? No, na pwede rin. Kung gano'n na tapos ni Dada. Fish do iya. Ay, asa na ito siya? Ma, doon na lang po mama, oy. Ay, dali kayo nga unong tong. Sorry, boy. Doon na lang po ma. Ito kumain. Sabi ni kumain. Oh, wala sa kinaghanan ba? Yun o. Dali na. Rest, rest. Oh, balik ka sa ko. Sa tigamay man. Tansan ng hanap akong plato. Kuna wis. Di kumutuwa na wis. Hoy po na po ni kamot ni Yang. Balik, oy. Bob, libre sa lahat Leos, iboto na lang. Ano mo yun? Because si Mika ini squad dahil zero na. May kayo matagak. Nagkakaon, di ba? Kumakapit kay ikaw, no? Litsyon ganina. Litsyon magdili ko mo, anak. Mga bisita ni Joshua. Ay, pag-isipin mo. Ang Joshua may na-trending. Ang Joshua ni Joshua may na-trending. Ito, original day. Trending na sa last. Kuya. Grabe ko yung nag-share.